Good day mga boss at welcome to my channel. Ngayon share ko sa inyo kung paano mag-install ng float switch at flow switch pump controller. Tara, simulan na natin. Mga boss, sa pag-install po ng float switch, kakailanganin po natin ng panali, pabigat po ng float switch, at mga electrical tools. Mga boss, ilagay na po natin yung pabigat ng float switch. Mga boss, sukatin po muna natin yung low level at high level ng tangke. Kapag okay na po, talian na po natin yung pabigat ng float switch. Huwag naman po masyadong maigpit. Possible po kasi masugatan yung royal cord. Mga boss, lagyan po muna natin ng temporary marking yung royal cord. Sukatan po natin hanggang sa taas ng tangke. Mga boss, bago po natin ilagay ang float switch sa loob ng tangke, testerin po muna natin gamit ang continuity check. Meron pong tatlong kulay ang wire ng float switch. Ito po ay ang brown, blue at black. Ang black at blue po ay para sa normally open at black and brown naman po para sa normally close. Ang gagamitin po natin ay normally open. Mga boss, ilagay na po natin yung float switch sa loob ng tangke. Ilusot na po natin yung wire sa butas sa taas ng tangke. Hilahin po natin hanggang lumabas po yung temporary marking. Mga boss, maaari nyo po i-adjust yung pabigat o yung mismong float switch. Depende na lamang po kung gusto nyo pa pong itaas yung water level. Mga boss, i-fix po muna natin yung royal cord para maris tingnan. Kahit hindi na po natin ito ilagay sa loob ng pipe, nakadesign naman po ang royal cord para sa outdoor. Mga boss, kailangan po natin maglinya ng wire papunta sa water pump. I-extend lamang po natin yung wire ng float switch papunta sa water pump. Ang float switch po kasi ay magkakat sa water pump kapag puno na ang tangke.
Splash na po natin yung wire galing sa float switch at wire na galing sa water pump. Tapan na lamang po natin yung color brown dahil di naman po ito magagamit. Mga boss, ang tanong po, paano po kung normally close po at hindi normally open ang naitap ninyo? Ang sagot po ay, possible po na hindi po umandar ang water pump. At possible din po na hindi mag-off ang water pump hanggang umapaw po ang tubig. Kaya dapat po sa baba pa lamang po ay tinetesting nyo na po ito. Mga boss, hindi po katulad ng mga sump pump na normally close po ang ginagamit. Mga boss, kapag okay na po ay takpan na po natin. Mga boss, ito po ang flow switch pump controller na may 1.1 kW max power or katumbas ng 1.5 horsepower na pump motor. Ang gamit po nito ay para po ma-prevent ang water pump sa pag-andar kapag walang tubig or mahina ang tubig. Mga boss, meron po siyang indicator na power on, pump on at failure. Mga boss, ang wire po na nasa taas ay para sa supply at ang wire naman po na nasa baba ay para sa motor. Dito rin po natin i-connect yung float switch na galing sa taas. Maghihila po tayo ng dalawang set ng wire galing sa water pump. Ang isang set po ay para sa supply. Ang isang set naman po ay para sa float switch. Mga boss, wala po tayong motor control. Kaya isi-series lamang po natin ang float switch sa water pump. Mga boss, space na po natin yung wire na galing sa float switch sa wire ng water pump. Mga boss, ito po ang wiring connection ng float switch to water pump. I-connect na po natin ang float switch at water pump in series connection. Ang tanong, bakit hindi pwede i-connect sa power supply ang float switch? Dahil mawawalan po ng power supply ang float switch water pump controller, pati po ang mga indicators nito. Kaya maganda po na nasa motor ang mga controls.
boss, ikabit na po natin ang power supply sa circuit breaker. Higpitan pong mabuti ang screw para hindi po mag-loose. Mga boss, share ko na rin po. Dahil wala po tayong motor control, dapat po ay mababang amperahe lamang po ng circuit breaker ang gagamitin po natin. Dapat po ay hindi po tayo lalampas ng 20 amperes. Ito po ay proteksyon sa water pump at di lamang po sa wire. Mga boss, takpan na po natin. Mga boss, install na po natin yung flow switch water pump controller. Sa pag-install po ng flow switch, kakailanganin po natin ng plumber. Mga boss, lagyan po natin ng teflon yung kabilaan thread ng flow switch. Mga boss, hand tight lang po ang gawing pag-fit sa flow switch. Dahil possible po na mabasag ang thread nito dahil plastic lang po ito. Pagkatapos po ay connect na po natin ang water line. Mga boss, splice na po natin yung supply. Mga boss, dapat po itandaan po ninyo na hindi po tayo dapat naglalagay ng switch sa power supply. Dahil mawawala rin po ang mga indicators nito na mahalaga sa pagmomonitor ng water pump. Mga boss, habang kinokonek po natin yung wiring, maaari na po natin buksan yung gate valve ng water supply para malaman kung mayroon leak sa bagong install na flow switch.
Ngayon naman po ay connect na po natin yung papunta sa water pump. Mga boss, okay na po. Testing na po natin. Mga boss, maglagay muna tayo ng temporary na power supply para matesting po natin yung water pump. Mga boss, mag-continuity check po muna tayo para makasigurado po tayo na walang short circuit sa linya. Mga boss, testing na po natin. Mga boss, sa nakikita niyo po, naka-on na po yung kanyang mga indicators. Ngayon naman po ay testing po natin yung float switch. Mga boss, okay na po. Kumakarga na po siya ng tubig. Mga boss, tumigil na po sa pag-andar yung water pump dahil na-reach niya na po ang high water level. Mga boss, try naman po natin patayin yung water supply. Mga boss, kung napapansin nyo po, umilaw po agad yung indicator na fault at nawala po yung ilaw ng pump on. I-open nyo lamang po ulit ang water supply para gumana po ulit ito. Kung nagustuhan nyo po aking video, huwag nyo po sanang kalimutan mag-like, share and subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga bagong video. Mga boss, hanggang dito na lamang po at maraming salamat po. Boss, if you learned something on my video, make sure to like, share, and subscribe to my channel. See you on my next vlog. Thank you. Thanks for watching.